ko. Napanin ko po Allah Ta'ala ginang ko na salam na batanong kong din ay mambugi na sa dunya na sampay sa alungan na maurit. Di na mga punya-punya maranusong na siya ka na din yung kurmat na di na di palilalilang yun. Sa kita bubaya ka na siya ipotresit kami na. Naayang mala na susira na pagkabubaya naman makinit. Pinagiwa ang pakabagatan sa mga namaranasong lagi akong bisuan dang yung kalalaman na sa ranaso yung ngaramian. Ada sa lakaw ki papano ko dilakay ang aman ako dito talakinan na rumarkatan tan ada itong bumanaraga. Tentang kisah suci wassalam. Mata
ko sa kakitigran. Naya mata
ơi